Mayong adlaw mga kaigalaan, kami ang Wandering Kusina. Ako si Chokoy. Ako si Mark. Mga ka-Wonders, this is our 12 recipes for Christmas pero kakaibang atake natin ngayon. Yes. Bakit? Kasi pupunta tayo sa isang restaurant dito sa Al Ain. That's correct. Napuntahan na natin to pero may bago silang i-represent sa inyo kasi perfect ito para sa Pasko. So this is our 5th recipe for Christmas. So ngayon mga ka-Wonders, iba yung set natin kasi andito tayo sa Green Mubazara dito sa Al Ain. Tignan natin yung lugar. Yeah. Ang ganda ng lugar na ito. So ngayon mga ka-Wonders, puntahan na natin yung JR's Restaurant. So finally mga ka-Wonders, we're here at JR's Restaurant. May bago silang menu para sa inyo for Christmas. So sa Pasko, Yan. ito ang kanilang mga bagong menu. Hindi lang ito pang Pasko mga ka-Wonders, but this is in addition to the menu, the latest menu of JR. So meron silang Ito, JR special crispy beef pata. So may kasama itong Seafoods. seafood. So Yes. mixed seafood sila. They have the beef pata. Beef pata team. Ito yun. 69 dirhams. Yes, that's right. And of course, meron silang crispy beef pata itself. Talagang ito yung pinaka-special din nila. 89 dirhams. And then, ang beef Sisig. Na may Yes. kasamang Bones marrow. bone marrow. Yung Yes. ano tawag nun? Bulalo. Bulalo Parang- marrow. Oo, bulalo. So mga Wonders, try natin itong lahat na to. So mga Wonders, yung JR's Restaurant is matatagpuan dito sa Al Ain, opposite ng Mediclinic Hospital. Yes, malapit lang po ito dito sa Khalifa Street. Kung ano mang okasyon na gusto nyo gawin, pwede nyo gawin dito sa JR's Restaurant. May malaki silang espasyo para makapag-accommodate ng more than 100 people. But for now, kainin na natin itong lahat na to. So Merry Christmas mga ka-Wonders. So we are here at JR's Restaurant at finally, so we are ready to party dito sa ating handaan. Ito yung bago nilang menu. That's correct. Kahapon lang nila ito Na lunch. So by the time na mapanood nyo to, this is our 5th recipes for Christmas. So talagang literal na recipes for Christmas. You have here the seafoods and the crispy beef pata. Ito yung special dito sa JR's Restaurant. Pinakabagong parte ng menu nila. And apart from that, tignan nyo. as tingnan mo muna. Oo, para siyang baboy, but that's actually beef. Beef pata. Yes. Of course, yung slightly curried na mixed seafood sila. Now, this is something different kasi they have mixed together the beef and the seafoods together. Yes. And you have an option to choose what kind of seafood flavor you want. May tatlo rin silang sauces na nakalagay na dito sa buong platter. That's right. Meron silang Lechon sauce. lechon sauce. Oo. Tapos yung suka nila, and yung kalamansi, toyot kalamansi. Kalamansi. Oo. At parte sa kanilang bagong menu is ang kanilang beef patatim. Ayan mga ka-Wonders. Ang sarap. Ang sarap ng Ang pagkaluto. lambot nito, tingnan nyo. Oo. Ayan. Yan. And of course, at isa rin ito yung kanilang Beef sisig. that's correct, na may Sizzling. yes, na may bone marrow. So para hindi mag-away-away ang lahat, dapat i-mix natin to. So So ngayon, mga Wonders, tikman na natin itong mga inanda ng JR's Restaurant para sa atin. So yung una natin titikman mga Wonders, ito yung beef patatim. Ayun. Ayun, oh. Ayun. Napaka-ano niya. Yung sauce alam mo niya. yung collagen. Yung collagen. Tingnan nyo. Uy, ang lambot, guys. Ayun o. Tingnan nyo. So, tikman na natin to. Ang bango no? Ang nalala ko Alan. yung patatin natin mismo na niluto ni Josh. Oo. At saka, nandito yung lasa ng humba. Di ba? Humba? Oo, kasi Tikman ko muna. usual, Guys, ang sarap. Hindi mo na baka to siya. exactly. Hindi mo malalasahan na ang isa siyang klaseng baka. Isa siyang baka
Kasi sa sobrang malasa niya, at saka yung sauce mismo. Yung sauce niya, grabe. Tamang-tama yung lasa niya. Hindi siya matamis na, hindi siya maalat, hindi siya matamis. At hindi siya overwhelming yung tamis. Oo. Chef, Good job, Chef. good job. Kung mag-order kayo nitong beef patatim nila, may kasama tong 1 cup of rice. So this is actually good for 2 to 3 persons or probably 2 persons depende kung ano yung klaseng appetite mayroon kayo. Isunod natin ang sisig. Sisig. Okay, sisig. So, Talagang pang last ng talaga to. Pang-last na yan. Ito. So ito mga ka-wonders, yung sizzling sisig nila, beef sisig, may kasamang bone marrow. So yung bone marrow, supposedly mag-sizzling to pero kanina pa kasi itong sinerve. So ihahalo natin itong bone marrow dito sa Mismong sisig. That's correct. Yes. Yan. Patay na sisig. Yan. Ang sarap. Sarap, no? Nandun yung smokiness ng lasa dahil na sizzling siya. Diba sabi ng chef, meron siyang secret sauce dun sa sisig, di ba? Oh, yes. So, yun yung nagpaiba ng nung sisig natin, nung Nagpaiba lasa ng niya. lasa? Meron siyang authentic na lasa talaga ng That's correct. kay chef lang. Si Chef lang. Next natin titikman. Tikman na natin tong JR Special Crispy Beef Pata. Yes, so mga wonders, pag umorder kayo nito, may kasama na siyang 5 cup of rice. That's right. And 5 iced tea. Yan. Ang dami niya, oh. Sobrang Siguro dami mga, niya. mga 5 5 persons. Kasi, expected to be eaten by 5 persons to. So, ngayon tikman na natin, especially itong pata. pata. Tapos, ito guys, So ito, dinig mga kaya wonders. yung crispiness ito? Sausaw ko. Gusto ko Mamaya sausaw. ko na muna yung sausaw. Gusto ko marinig yung crispiness nito. Maita. Diba? Crispy pa rin. Crispy pa rin siya. Guys, hindi na siya lasang baka. So just imagine having this platter, tapos tatlo kayo, busog na kayo nito. So if you're a group coming here, tapos 15 kayo, so kada 5 sa inyo, order this kind of dish, of this menu, nakapasok na kayo niyan. Sobra-sobra na to. Ang dami. Ito din yung tinatawag na Christmas party mismo. Ang sarap ng ano. Sarap ng Sauce. Yeah, really? Tikman natin with the chef sauce. Ito yung lechon sauce ni chef. Homemade. Alam mo yung lasa ng sauce? Sauce. May siya, may derivative siya na na lasa ng Mang Tomas, pero malasa siya na masasabi mong Homemade. homemade at saka JR's lang. Yes. So yung susunod natin titikman mga wonders, yung kasama sa pata natin na seafoods. Yes. Kasama siya sa platter. So you have an option to have your own sauce. Pwedeng Cajun, pwede din yung lemon butter nila. butter. So we chose the lightly curried nila. So eto na. Seafoods ito. Ay yung crabs. Ang ganda ng klase ng crabs. Ipakita mo yung laman. Ang taba. Napakalaman. Wow! Ang laki ng ng Hindi ipit. kayo lugi dito. So this platter is 189 dirhams kasama ng 5 rice at saka 5 iced tea. So mga kawanders, ito yung JR Special Crispy Beef Pata. May kasama ng mixed seafoods of your choice. Yes. Then may kasama rin to ng 5 rice and 5 iced tea. So ito po ay 189 dirhams. Perfect na sa 5 katao, obviously. So i-enjoy nyo na to kasi this is a time to celebrate and pang party platter talaga siya. And At itong beef patatim nila mga wonders, try nyo to as in sobrang Ang sarap ng sarap. sauce at ang lambot. may kasama tong 1 One cup rice. of rice. Oh. And then how much? This is 69 dirhams. Yes. At saka itong natin, itong sisig. Beef sisig. Beef sisig, may bone marrow na yan. May bone marrow yung kasama yan. So, don't worry. Pag sinerve nila sa inyo to, sizzling talaga to. Right now, hindi lang kasi kanina pa to. Nag-shoot muna kami. So, this one's 39 dirhams at saka 1 cup of rice. Yes. And hindi mawawala dito sa ating hapagkainan ang pinaka-special. Yan. At saka ang original. Yan yung Special Lomi ng JR's. So, tikman natin. At Kasama may pala. kasamang 2 puto. So, itong beef lomi nila mga ka-wonders is perfect sa winter season. Yes. At ito ay 39 dirhams na may kasamang 2 puto. yes, 2 puto.
So tikman natin. tikman na natin to. Konti lang. So, eto. So, lahat ng may malamig na Pasko dyan, ito ang magpapainit sa inyo. Ang kanilang beef lomi. Ang sarap. May chicharon, may chicken skin na talagang... Tsaka yung sabaw nila mga ka-wonder, ano yung pinagsasabaw nila dito, yung broth. Kaya malasa yung sabaw, ang lasa. Yung beef broth na lasa ng lomi nila kasi yung mismong pakulo ng mga the broth from that pata. So ayan mga ka-wonders, that's our food trip Christmas edition. This is one of our 12 recipes for Christmas 2022. Pang fifth recipe natin to for 12 days of 12 recipes for Christmas. That's correct. So nakita niyo yung hinanda ni Chef dito sa JR's Restaurant. So if you're here in Al-Ain or maggawi kayo sa Al-Ain, come visit JR's Restaurant. Celebrate your Christmas season here or celebrate your Christmas party during the season pala. Dapat ganyan pala. Yes, Oo. during the season. And then pwede rin kayong tumawag sa kanila para mag-order nitong kinain namin na to. Exactly. Yes. So enjoy it with your friends, families, and colleagues. As you know, JR's Restaurant ay may napakalaking event hall. Sa baba, may billiards, may pa-videoke, at saka may pa-darts. Oo, so napakalaki ng event hall nila. And they can also deliver it to you right to your doorstep. So you can check them out at JR's Resto Abu Dhabi para mag-order kayo and to check out their menu. Check out the number below. Alright. So mga ka-wonders, if you're new to the channel of Wondering Kusina, please don't forget to subscribe to Wondering Kusina and click that notification bell para updated kayo sa lahat ng mga bagong videos namin. Kagaya nito kung saan man kami naggala ngayon. Yes, so meron din tayong social media account, meron tayong Facebook, Instagram, and TikTok. And please visit our website, that's wonderingkusina.wordpress.com. Hindi man tayo nagluto ngayon para sa ating 12 recipes for Christmas, but si Chef ang nagluto para sa atin sa mga hinangdan na ito dito sa JR's Restaurant. So, thank you very much sa JR's Restaurant Management, kay JR. Kay JR, kay Elmer, maraming salamat. Kay Chef, of course, maraming salamat sa lahat ng kitchen staff at saka sa dining staff. Maraming salamat sa inyo. At mga ka-wonders, thank you very much for supporting us sa pagpanood niyo sa video na to. And please don't forget to comment down below, like this video, and share it to your family and friends. So once again, come and visit JR's Restaurant dito sa Al-Ain, pag nagawi kayo ng Al-Ain. And meron din silang JR's Restaurant sa Abu Dhabi, sa Al-Falah, corner Murur Street. Yung sa Al-Ain is opposite side lang ng Mediclinic Hospital. That's in Khalifa Street dito sa Al-Ain City. So mga ka-wonders, thank you very much for watching. Kami ang Wondering Kusina. Ako si Chakoy. Ako si Mark. Stay cool, stay safe, stay blessed, and peace. Advance Merry Christmas. Advance, bye. Don't forget to book here at JR's, your Christmas party. Dito nyo na gawin.